Magandang araw sa lahat mga ka-teach, andito na naman si Code Reader para magbasa ng mga sign na pinasa ng mga kasama natin sa akin mga ka-teach. Ang area ni Sir from Cotabato, Mindanao, at ito yung mga sign niya. Ayan. And hukay nila, ayan mga ka-teach. Pinamagatan ko pala itong Gold Queen's Deposit Double Turtle Sign. Ayan. At pang number 93 na si Sir na mga grupo na mabibigyan natin ng clue o kahit idea at matulungan siya sa area niya kung ano ang mga sign tulad nito. Ayan. Pinamagatan ko pala itong Double Turtle mga ka-teach dahil dito sa, kung mapapansin ninyo, ayan. Pero dito muna tayo mag-umpisa. Ayan. Ito, hindi naman masyado klaro Sir. Ang assessment reading ko dito sa sign ito, para lang siyang naka-engrave na dalawa. Medyo pasta dito kasi mayroong replica to sa kabilang picture eh, na mas malinaw. Ito, kung butas ito na nakalam na makita, klaro naman natin mga ka-teach na naka-engrave ang parang butas. Ayan, butas siya sa medyo flat. Pag mga ganitong sign Sir, patriangular pa siya. Nakatingin to sa malaking bato, isang malaking bato kung saan na nagsasabing hindi ako magkamali, yung bato na tinitignan niya, nandyan ang cave sa ilalim. Within, palagay natin mga 20 meters or 10 meters simula dito. Kung may bato dyan na mismong nakaharap itong butas na to papunta doon sa kabila. Sureball ako, kung may bato doon, sureball ako, may chamber sa ilalim ng bato na yan. Cave na singlaki ang bato na yun, kung hindi ako magkakamali, mga singlaki ng tricycle kung mayroon dyan sa harapan. Dito naman tayo pag mga ganito mga ka-teach Sir, alam naman natin ang liliit lang, huwag mo natin pansinin ganitong mga sign kasi wala namang nilagay ang mga hapon na sign na pang ibabaw na singlaki lang ng kaldiro na maliliit or singlaki ng bola ng basketball or volleyball. Wala yan mga ka-teach, tandaan yan. Wala yan. Ah, ito yun. Mali siguro, ito yun na ito. Ayan. Ayan, klaro siya. Klaro naman, tulad dito, pwede ito. Mga medyo malaki-laki, may singlaki ng balde. Pwede. Pero pag lumiit pa sa balding bato mga ka-teach na ano, kahit anong ingrip pa yan, at nakita niyo sa ibabaw, kahit anong oras mga ka-teach, singlaki ng bula ng basketball, pwede yan magulong eh. At mawala yung alignment niya sa mga pagkalagay sa sign niya. Pero kung malaki ang bato, malaki pa sa balde, sa tingin niyo ba basta-basta dyan maalog o magagalaw yung mga malalaking bato? Hindi basta-basta yan mga ka-teach. At hindi rin mawawala ang alignment dyan sa mga sign nila pagka nilagay sa plastada sa mga area ninyo mga ka-teach. Ulan nito, para siyang box. Inlet ang tawag nito eh. Meaning ito eh inlet na box na papasukin eh, parang sinabi nito na may area na papasukin. Ayan, pero nagre-replica ito sa kasi parang tagusan itong biyak na to, gilid ng sapa ang area na yan, sa gilid ng sapa. Ayan, yan ang assessment reading ko dito Sir, may papasukin ka dyan sa gilid ng sapa. Yun ang sabi nito na combination meaning niya box daw. Box to eh, pag ganito, pasukin mo ang box. Ano yan, no? Inlet to eh, inlet. Tapos ito, box. Pero dahil ginuhit, may guhit dito na tagusan, ibig sabihin sapa. Hindi magkalayo sa area ng sapa ang sinasabi nito na may box na kailangan pasukin. Dito naman, kahit maganda pagka ano yan Sir, kung maliit lang na yan Sir, ang laki lang ng bula ng basketball, wala pa rin yan. Yan, sa lubungan na parang scorpion, pakatis may sipit or alimasag, ganitong sign. Pag mga ganitong sign, alimasag o mga scorpion na sa ilalim ng lupa yan, automatic tunnel yan. Alam naman natin, ito naman, para siyang sikat ng araw. Yung tanong kung maliit masyado at may tawag nito may mga paa,
May pwedeng araw pa dun sa gilid. Divided siya. Box pala ito na na-defer mo. Box. Yan. Tapos nahati ng dalawa. Ito, daanan ng tunnel. Papasok. Ito yung sinasabi niyang spacer. Ito siguro yung cave na sinasabi. Pagdating sa cave na yan, sa ilalim, mahati ng dalawa. Ayan. Ang box. Ayan ang box. Pabox to. Kung ididiritso yan dyan. Tapos ipaputol ito. Box yan mga ka-teach. Nahinati ng dalawa. Ayan. Pero nagre-replica lang ito or nagsasabi kung ano ang gagawin mo kung mapapasok mo na yung tunnel. Ayan. Tunnel. Tapos cave. Tapos sa ilalim, may box na hinati sa dalawang parte. Ayan lang kasimple mga ka-teach. Dito naman, yung hukay, ito at ang hukay nila sir, na may nagapundok. Ano? Dapat pinicturan ito sa ibabaw eh. Yung parang pagong, nakapatong isang pagong. Ano? Parang pagong siya mga ka-teach na may buntot. Tapos ito din, nakapatong ng isang parang pagong. Ginalatan lang nila o dito sila naghukay sa ilalim. Yung mga ganon, style na yan, parang patong-patong, parang ito yon. Ayan o, klaro mga ka-teach. Zoom natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, klaro yung pagong na yan. Ayan. Pumatong sa isang pagong para nag-aasawahan. Pag mga ganitong simbolism mga ka-teach, ang meaning nito, general meaning nito, ang target mo o ang load sa deposit sa area, kung yun ang punteryahin agad mo sa pagbasa sa ganitong sign, ay gold coins. Dahil nagsisimbolize ang dalawa na nag-aasawahan. Ibig sabihin, pag nag-aasawahan yan, automatic, ang itlog niyan, marami. Pag ang pagong ng itlog, hindi lang nag-itlog yan ng isa, marami. Subalit, may shield. Ibig sabihin, ang gold coins na yan, ang may nakalagay yan sa, kung hindi silyas yan, drum na aluminum. Dahil may area na kami na napuntahan sa bukid nun, na ganito din ang sign. Pero naunahan na lang kami mga teach, magkaasawa yon, magkaasawang pagong din. Pero ito, klarong-klaro, hindi magkalayo. Kaya ang sigurado ako, ang target dyan na deposito, sigurado talaga ko, gold coins, mga ka-teach, nasa Silyase or, alam niyo ba sa Bisaya parang tibod, or nasa aluminum, na drum aluminum, ang nilalagyan ng gold coins or Silyase. Basta mga ganitong sign mga ka-teach. Pangalawa, load lock position nila, nakatigilid, nag-asawa naman, hindi magkalayo sa area na to ang target mo sir. Na sure bull ako na dahil alam naman natin yung mga pagong mga ka-teach, sadyang naghukay yan sa ilalim at yung forma pa lang ng likod nila, shield nila, nag-replica na yan ng chamber or cave. Sigurado ako ito yun, no? Yan, ito yun. Yan. Na hinati sa dalawa, ito na yun, no? Isa, dalawa, at ito yung pinaka cave niya. Ito yun, ito yung pinaka cave niya. Ay, hindi pala. Ito yung pinaka-cave niya, mga ka-teach. Yung pitong pinatungan pala. Ayan. Ayan, pagkakainti ko. Dito sila nakapatong sa parang oblong. Ito yung pinaka-cave pala niya. Nakita siya. Tapos, nahati siya sa dalawa. Dalawang deposito na sinasabing deformed na box. At ito yung sinasabi niya na parang pa-deformed din na pa-box. Pero dahil ang symbolism na ginamit ay pagong, matik yan mga ka-teach, gold coins yan na nakalagay sa Silyase, tibod or aluminum drum. Ayan ang pinaglagyan. Sigurado ako nito sir. Magandang sign to. Kailangan lang dito sir, hanapin nyo ang mga power sign sa paligid kung saan ang pinaka entrance ng tunnel, dahil ito na yun, no? Nagsasabi oh. Ayan ang pinaka tawag nito, portal pa paganyan pala ang daanan ng tunneling niya pa ganyan, hindi pa street, pa island. Pagdating pa island, matatamaan niyo ang pinaka cave, nakasintro kayo kasi may dot. Ito yun, oh. Yan, tama, ito yung pinaka cave niya, ito na yung pinakasintro niya kung saan dito sinasabi ito, sabay down na at makukuha niyo ang dalawang parting deposito na nahati sa dalawa. At ito yun mga ka-teach sa dalawa. Ayan. Kailangan lang dito sir, mahanap ninyo ang entrance ng tunnel kung saan banda. Dahil sure bull ako, hindi rin magkalayo yan dyan. Nasa area lang dyan. At kailangan nyo ang mga power sign
mga arrow sign. Ito yung mga katitso, sinasabi niya ang gilid ng sapa na may papasukin si sir. Pwede rin sir, hanapin rin ninyo ang area sa dyan sa mga gilid ng sapa na may mga sign, ba arrow sign na magtuturo dun sa mismong gilid ng sapa. Dahil sigurado ako nandyan yung pinaka-entrance ng tunnel. Dahil dito mga sign na ito, wala namang sinasabing travel sign. Pwede rin to sir. Ito, pwede mo rin itong banda yan. Tignan mo yan. Kung may bato bang malaki, nasing laki ng tricycle na mismong malapit sa gilid ng sapa. Dahil kung mayroon yan, assurable, yun na yung sinasabi niyang chamber or cave sa ilalim ito. Yan. Wala nang iba. Ayan ang final assessment ko dito sir. Ito na lang. Sundan mo ito kung nakatingin ba yan sa malaking bato. Okay, maraming salamat mga ka-teach. Sana nakuha na ninyong idea mga sinasabi ko. At gayon din sa inyo sir, para mabigyan ng solusyon ang mga hinahanap ninyo at makita na yan. Okay, ulitin ko ulit. Maraming salamat mga ka-teach. And God bless sa inyo lahat. Thank you mga ka-teach. Bravo.